Ako po si Jake at itong kwento na to nangyari noong 19 years old pa lang ako. College pa ako noon at may girlfriend na katulad ko ay engineering student din. Tulad ng ibang mga college student noon, madalas kami mag-hangout sa mga bar at uminom katatapos ng isang madugong exam para mag-relax. Isang gabi, uminom kami ng girlfriend ko kasama ng mga classmates niya. Naparami kami ng inom at di namin napansin na alas 2 ng madaling araw na pala. Yung girlfriend ko kailangang makauwi bago mag alas 4 kasi yun yung gising ng tatay niya para makapasok sa trabaho. So nag-decide kami na umalis na at ihatid na siya sa bahay nila. Bago umalis, napansin ko sa mesa yung naiwang gunting ng girlfriend ko. Maliit lang yun, may 4 inches siguro, pero sobrang tanas. Ginamit niya yun para mabuksan ng mga chicharin na kinain namin habang umiinom. Kaya dinampot ko yun at umalis na kami. Habang nasa jeep kami papunta sa kanila, naramdaman ko na umi-epekto na ang lahat ng ininom ko. Nahilo ako sa paggalaw ng jeep dahil sa sobrang kalasingan. Nakarating kami sa bahay nila sa Taguig bandang alas 3 ng madaling araw. Hindi ko sinabi sa girlfriend ko na sobrang lasing ako para di siya mag-alala sa akin. Sa Cavite pa kasi ako uuwi. Ngayon mag-isa na lang ako naglalakad. Sobrang dilim na ng kalsada sa Taguig noon at wala akong masakyan. Expected na yon kasi this oras na ng madaling araw at mahimbing pa ang mga tulog ng mga tao. May nakita akong saradong sari-sari store na may lamesa at upuan sa harap. Naisip kong parang sarap itulog na lang nito kaysa nakatayo ako doon at nag-aantay ng masasakyan. Sobrang lasing na talaga ako kaya nag-decide ako na magpahinga na doon at doon na rin magpa-umaga. Di ko na talaga kayang antok ko kaya doon na ako nakatulog. Habang natutulog ako, naramdaman ko na gumagalaw yung backpack ko. Bigla akong nagising at nakita ko tong lalaki na nakatayo malapit sa akin. Isa siyang balot vendor. Nasa 30 years old siya siguro at medyo mas malaki ang katawan kaysa sa akin. Medyo madungi siya dahil siguro malayo na nilakad niya sa pagbebenta. May hawak siyang malaking bayong kung saan nakalagay yung mga binibenta niyang balot. Na sobrang kaba ko, nawala yung kalasingan ko. Naging alerto ako dahil sa di ko alam ko anong pakay niya pero nanatili akong kalmado para di siya makahalata. "Boy, bakit ka dyan natutulog?" sabi ng balot vendor sa akin. Yung tono niya parang sobrang concerned siya sa akin kahit di ko naman siya kilala. Nag-aantay po kasi ako ng masasakyan at nakatulog dito sa sobrang tagal. Sinagot ko sa kanya. Hindi ko sinabi na lasing ako kasi baka mag-take advantage siya. Pero feeling ko, alam na niya na nakainom ako dahil amoy alak ako. Ginigising kita kasi delikado sa lugar na ito. Maraming hold-upper tsaka drug addict dito, boy. Kaya dapat di ka natutulog dyan. Hindi ako sigurado kung nagmamagandang loob lang siya o may balak na gawin itong si Manong, kaya sinakyan ko lang yung usapan namin. Napansin ko na bukas yung bag ko. Hindi ko alam kung nakalimutan ko lang isara sa sobrang kalasingan o siya tong nagbukas. Sinabi niya sa akin na may tricycle terminal sa di kalayuan doon. Kailangan daw maglakad ng 2 kanto at sasamahan daw niya ako. Wala naman akong choice kasi mas okay na makalis na dito kaysa magstay lang doon mag-isa. I mean, kilala talaga yung lugar na yon na delikado kaya mabuti na lang may tumulong sa akin. Nauna siya sa paglalakad habang nasa likod lang ako. Okay na yon kasi hindi ko alam yung lugar at hindi ako komportable na sabay kami maglakad dahil nga hindi ko siya kilala. Bigla siyang huminto sa paglalakad at tumingin sa akin. "Boy, pwede bang hiramin ang cellphone mo? Wala na kasi akong load eh. Text ko sana yung asawa ko na ihahatid lang kita sa sakayan bago ako umuwi." "Sorry po Manong, wala po akong cellphone na dala," sabi ko sa kanya. Siyempre, wala akong tiwala sa kanya kaya hindi ko iaabot yung cellphone ko. Umarap siya at lumapit. "Pahiram lang ng cellphone," pagalit niyang sinabi sa akin. Nagulat ako sa biglang pagtaas ng boses niya pero pinilit ko maging kalmado. Tumingin-tingin ako sa paligid kung may ibang tao pero madilim na pasada lang ang nakikita ko. Tumistansya ako at sinabing, wala nga akong dalang cellphone pero nagpupungilit siya na hiramin lang naman daw niya saglit para i-text yung misis niya. Bigla na lang niya pinasok ang kamay niya sa hawak na bayong at parang may hinahanap. Nagmamadali niyang pinalikal yung bayong na akala ko balot lang ang laman. Natakot ako.
Hindi na siya yung mabait at kalmadong tao kanina. Iniisip ko kung ano yung kinukuha niya sa bayong. Baka baril o kutsilyo na pwede niyang gamitin para patayin ako. Patuloy siya sa pagkalkal sa bayong niya. Ngayon, may sinasabi siya na di ko maintindihan. Parang nagsasalita siya ng Bisaya pero di ako sigurado. Ano pa man yun, alam kong hindi yun maganda kasi galit na galit yung tono ng boses niya. Huminto siya sa ginagawa niya at dahan-dahan niya nilabas yung kamay niya. Nakita ko may hawak na siyang bagay. Napaatras ako at napahawak sa bulsa ng jacket ko. Nakapako yung gunting ng girlfriend ko. Hindi ko pala naibigay sa kanya kanina nung hinatid ko siya. Nasakma na siya ng paglabas ng hawak niya nang sinaksak siya ng gunting sa tagiliran. Napasigaw siya ng malakas sa sakit. Sinipa ko siya para matumba siya at binirahan ko na ng takbo. Tumingin ako sa kanya at nakita ko siya nakaluhod na sa kalsada. Yung kamay niya nasa tiguan niyang tagiliran habang yung bayong ay nabitawan niya. Sa isang kamay niya, andun yung matulis na kutsilyo na nilabas niya galing sa bayong. Patuloy siya sa pagsigaw at pinagbantaan niya ako na hahanapin daw niya ako at papatayin. Nakatitig lang siya sa direksyon ko at nakita mo sa mukha niya yung sobrang galit. Nakakita ako ng tricycle at dali-daling sumakay. Nanginginig pa rin ako sa takot at hindi ko mailabas sa bulsa ng jacket yung kamay ko kasi hawak ko pa rin yung gunting at puno ng dugo. Nakawi ako naligtas sa bahay namin pero hindi mawala sa isip ko yung nangyaring yon. Mas berte ako at naunahan ko yung mga babalot bago niya pa ako na-hold up. Iniisip ko, malayo ang Taguig sa Cavite pero may chance ba na mahanap niya ako dito? Hindi naman siguro posible yun, sabi ko sa sarili ko. Umaga na, hindi na talaga ako nakatulog sa sobrang kakaisip sa mga sinabi ng mga babalot.